Maynila, Pangasinan. Andito tayo ngayon sa Sual Municipal Causeway kung saan tayo sasakay ng bangka papuntang Cabalitian Island. It takes 30 minutes boat ride to get there. So, tara! Lo and behold, an island named Cabalitian! Andito tayo ngayon sa Limahong Cave, kung saan nagtago si Limahong na isang Chinese pirates nung siya ay hinahabol ng mga Spaniards. Bukod kay Limahong, isa rin umano sa nanatili sa isla ang legendary warrior princess na si Orduha. Fun fact lang, magkaiba ang timeline nila Orduha at Limahong. Now, it is an island where folklore and history meet. Alam niyo ba na ang Cabalitian Island ay tinawag na Cabalitian dahil maraming balete dito nung araw? Dito nag-station si Limahong. Ito ay naging famous hideout nila during that early time. Nag-unwind ka, magandang kwan dito kasi tahimik. Punta lang kayo dito sa Cabalitian, magandang view dito. Pag ano po, yung good for 15 po namin is nasa 8,000 po. Tapos yung good for 10 namin nasa 5,500. Tapos yung good for 8 nasa 4,500 po. Tapos yung good for 6, yun po yung accommodation namin nasa 3,500. Bumabalik-balik po. Happy naman pag umuwi na. Kung gusto nila ng tahimik na lugar, dito na po sa amin sa Cabalitian Island po, dito sa Sual po. You can stay here and live your island life sa pagrenta ng bangka for 2,000 pesos for 15 packs, which brings you to the coast of the island from Sual Wharf and Causeway. Bukod sa Limahong Beach at Cave, pwede rin mag-trek sa kanilang pilgrimage sites that overlooks the sea and port of Sual. At kung bitin pa, may mga water activities din sila like crystal kayak, traversing through the Sea of Sual to Cabalitian Island. You'll get to see the watchtower at Taparola sa Portuguese. Ang watchtower na ito ay nagbibigay liwanag mula sa 8 direksyon na nagsisilbing gabay sa mga mangingisda. To witness and to hear the local story and history made me realize na mayaman ang Sual. Hindi lamang sa likas na yaman, kundi sa kasaysayan at misteryo.